Yo! What's up mga katabang? I'm back mga katabang. Welcome back ulit sa aking YouTube channel. At ngayon mga katabang, this February ay meron tayong i-update na panibago na namang labas na information about sa biyahe ngayong magba-Valentine's mga katabang. So kung maalala nyo, malapit na po ang Valentine's at siyempre hindi natin alam kung may magbabago ba sa mga biyahe natin, kasi merong mga uuwi na galing Metro Manila na kumbaga uuwi dahil gusto makadate yung mga mahal sa buhay mga katabang. So ayun mga katabang, kumusta kayo dyan? At itong content natin ngayon ay update sa isang biyahe galing Metro Manila patungong probinsya. At bago tayo magsimula, magsa-shoutout lang muna ako mga katabang. Shoutout nga pala kay Prissy Vlog Official. Ayan po ang channel niya. Shoutout sa iyo. Siya po ay aking fiancé. Okay. Shout out din sa tropa niya si Christine Del Aire. Shout out din sa iyo at maraming salamat sa panonood ng aking video. At sige, gusto ko rin i-shout out pala ang aking mga tropa. Mapanood niyo man itong video o hindi. Shout out kay Nunoy TV Official Vlog at shout out din kay Master Tembo. Ayan. Meron pa tayong shout out ng mga ating shoutout ng mga mahal nating viewers. Shoutout nga pala kay Jericho Bien. Shoutout sa iyo Lodi. At shoutout din kay Lito M. Shoutout din sa iyo Lodi. Maraming salamat sa pag-comment mo sa aking mga video. Thank you so much Lodi. So ayun mga katabang, bago ako magsimula, gusto ko lang malaman niya na kung gusto nyo magpa-shoutout po, mag-comment lang kayo dyan sa comment section. At kung gusto nyo rin magtanong sa akin kung ano ang hindi nyo pa nalalaman about sa pagbiyahe, ay mag-comment lang kayo dyan sa baba mga katabang. So eto na mga katabang, hindi ko na patatagilin at mag-update na tayo. Bago tayo mag-update, mag-intro muna tayo. What's up mga katabang, I'm back. Ito na ang i-update natin na bagong labas na informasyon. Ang naglabas po ng information, ang bus pong ito ay ang Peltrangco. Meron po silang biyahe at meron din po silang daily trip mga katabang. So yun mga katabang, ang sabi nila ng Peltrangco dito na itong uunahin ko, free reservation, no advance payment, discount for senior citizens, PWD at kids. Okay mga katabang, at may free pang ferry boat sa mga uuwi ng tawid dagat tulad ng Bisaya o Mindanao. So ito mga katabang, ito po yung biyahe nila, Pasay to Bicol, Sipukot, Libmanan, Pasakaw, Naga, Baaw, Nabwa, Pulanggi, Kamalig, Daraga, Kasiguran, Erosin at Matnog. Yan po mga katabang ang biyahe ng Peltrangco bus na Bicol. Yan po ang biyahe nila na dito sa Bicol. Yan po yung mga lugar na nabanggit ko, ay yan yung mga rota na dadaanan nila dito sa Bicol region. Okay mga katabang, para naman po sa mga tawid dagat, ito po, makinig po kayo at tapusin nyo po ang video ito para hindi kayo malito sa aking mga sinasabi, kasi yung contact details po ay nilalagay ko po sa huli na, yung mga contact details, para mas malinaw po mga katabang. Okay, para naman po sa biyaheng tawid dagat, may biyahe po silang Allen, Calbayog, Catbalogan, Tacloban, Ormoc, Maasin, Surigao at Davao. Ayan po ang biyahe ng Peltrangco na tawid dagat mga katabang. Okay mga katabang, sa lahat po ng nanonood sa akin, disclaimer lang po, lagi kong sinasabi, disclaimer lang po, ang aking kino-content ay base lamang sa mga post ng mga bus na bumabiyahe sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. Kaya
Kung meron pa kayong hindi maintindihan, pasensya na mga katabang, pero ginagawa ko ang best ko upang maibigay sa inyo ang mga magagandang impormasyon about sa biyahe. Kung hindi nyo alam, kung meron yung katanungan sa akin, mag-comment lang kayo dyan sa baba. At kung gusto nyo ng madali ang sagot about sa biyahe at about sa bus line na update ko, pwede kayong tumawag sa binigay kong contact details dyan. Okay mga katabang, para naman po sa requirements, ayun mga katabang, ngayon kasi hindi ka makakabiyahe kung wala kang requirements, kung wala kang pamasahe. So nga naman, kahit may requirements ka, kahit fully vaccinated ka, kung wala ka ng pamasahe, hindi ka na makakabiyahe, di ba? Tama. So ayun mga katabang, ito po ang requirements na hinihingi ng Peltrangco. Isa lang dito, dalawa pala ang hinihingi nila. Ang hinihingi nilang requirements ay fully vaccination card at isang valid ID kung ikaw ay sasakay ng Peltrangco bus pauwi ng probinsya o galing ka man ng probinsya pabalik ng Maynila. About naman sa mga mag-iisip kung magkano bang pamasahe, kung magkano ba yung pamasahe sa lugar na nabanggit dito, katabang, wala pong ibinigay si Peltrangco na pamasahe kung magkano, kasi maraming lugar po ang mabiyahe nila. Ang maganda rito po ay tatawagan nyo ito at doon nyo itatanong kung magkano bang pamasahe doon sa ibinigay nilang contact details. At ibibigay ko po ang contact details, makikita nyo naman yan sa screen, at pakikuha na lang at tawagan nyo ito kung meron kayong mga katanungan about sa pamasahe. Kasi kung ako po ang tatanungin nyo, wala po akong nalalaman about sa pamasahe. Depende na lang kung nag-post sila about sa pamasahe. Pero kung wala po akong magagawa dahil ako po ay content creator lamang at ako ay isang vlogger about sa mga biyahe. About po sa mga pamasahe, labas po ako dyan dahil hindi ko po makukuha yun. Hindi ko po yun makukuha dahil ayaw naman nilang sabihin sa akin. Kumbaga, kung ako isang pasahero, ako ang tatawag para malaman ko kung magkano ang pamasahe. Kumbaga, kung uuwi ako ng, halimbawa, Bicol, uuwi ako ng Samar, Leyte, ganyan, pwede akong tumawag doon. Kaya ito po yung contact details na pwede yung tawagan mga katabang. 0907 067 4695. Ayan po yung contact details mga katabang. Kung meron kayong mga katanungan about sa pamasahe, kung saan kayong lugar dito sa nabanggit ko uuwi, at lalo na sa mga tawid dagat. So ayun mga katabang, sana po ay nakapagbigay na naman ako sa inyo ng magandang balita, magandang information about sa biyahe. Maikli lamang ang video ito dahil maikli lamang ang binigay na information ng bus ng aking in-update. Ito ang Peltrangco. Ganun pa man mga katabang, sa lahat na nakasilip dito sa video ito at nakapanood dito, huwag nyo sanang kalimutan i-subscribe itong channel na to, Greg Katabang Vlogs, at pindutin nyo po ang bell notification para mag-i-update kayo sa aking bagong mga labas na video about sa biyahe. Siyempre alam nyo naman mga katabang, pag may bagong update agad kong ginagawa ng content para inyong malaman, at lalo na sa aking mga viewers para inyong mapanood, o kumbaga may share nyo rin ito sa iba para malaman din nila. Okay, para naman po pala sa mga mahilig sa Facebook, meron po akong page. Ayan po ang page ko, Greg Katabang Vlogs Travel Update. Ayan po, bago lang yan. Kung gusto nyo manood dyan, meron po akong mga video dyan. Pero kung gusto rin manood sa YouTube, meron din po akong mga video dito sa YouTube. Okay mga katabang, maraming salamat sa panonood sa video ito. Tinapos mo man o hindi, thank you so much, at sana hindi mo po na-skip ang aking mga patalastas dahil malaking bagay po itong tulong sa akin ng aking mga patalastas. Sana hindi nyo na-skip mga katabang. So ako'y magpapaalam na, see you my next vlog ulit mga katabang, at bye bye.